Bugto TV Lagi pong tandaan, ang konsepto ng kwentong ito at ang mga pangalan ng tauhan ay kathang-isip lamang ng ating manunulat. Kung ang kwento ay tugma sa inyong karanasan, ito ay hindi sinasadya. Sana mag-enjoy kayo mga kabugto. God bless. Maaga ako nagising ng umagang iyon. Kasalukuyan akong pababa noon nang may mapansin akong babae na nakatalikod mula sa akin. Galing ito sa kwarto ni Manang Tina. Kinabahan ako, may multo ba dito sa bahay? Unti-unti akong lumapit sa kanya at sakto naman na humarap siya sa akin. Ah, sabay na sigaw namin. Ano iyon? Anong nangyari? Natatarantang lumabas mula sa kusina si Manang Nena at Manang Tina. Doon ko lang napagtanto na si Kelly pala iyon. Tumatawa naman ang dalawa nang makita ang itsura naming dalawa ni Kelly. Sir, sorry po nagulat ko po kayo, sabi ni Kelly. It's okay, nagtaka lang din ako bakit galing ka sa kwarto ni Manang Tina, sabi ko. Ah hindi ko po pala nasabi sa iyo sir, Naki-kwarto si Kelly kay Tina, sabi ni Manang Nena. Bakit po? A ako po ang may gusto niyan sir, pasensya na hindi ako sanay sa malaking kwarto. Sure ka, baka sabihin mo ginagawa kitang. Hindi sir, okay lang po sa akin, sabi niya sa kangumiti. Ito na naman tumatambol na naman ang puso ko mas lalo na at nakikita ko ang mga ngiti niya. Magandang dilag, puso ko ay iyong nabihag. Bigla ko na lang narinig ang kantang iyon at bigla nag slow motion ang paligid mas lalo na ang paggalaw ni Kelly. Sir, sir, sir. Nagulat na lang ako nang tinapik ako ni Manang Nena na siyang malapit sa akin. Doon lang ako natauhan. Wala na din pala sa aking harapan si Kelly. Mukhang nagpaalam na. Asan na si Kelly? Tanong ko. Abumalik muna sa kwarto, sir at maliligo na daw po. Nagpaalam pa nga po sa inyo eh, sabi ni Manang Tina. Ah, iyon na lang sinabi ko. Ano gusto nyo kainin sir? Sabi naman ni Manang Nena. Kahit ano na po, sabi ko. Maliligo na din po ako at maghanda para pumasok. Maywan ko muna kayo, dagdag ko pa at tumalikod na sa dalawa. Anong nangyari doon? Narinig kong tanong ni Manang Nena. Nako, not a man ata, sabi naman ni Manang Tina. Ikaw talaga, tere na nga, sabi nila. Nakarating na ako sa kwarto ko nang maalala ko na naman ang nangyari kanina. Magandang dilag, puso ko ay iyong nabihag. Naririnig ko na naman ang kantang iyon at nakikita ko na naman si Kelly. Nako, not a man ata, tumatak sa aking isipan sabi ni Manang Tina. Not a man na nga ata ako kay Kelly. Iniling ko ang aking ulo at inalis sa aking isipan lahat ng iniisip ko. Maligo ka na lang James nang bumango ka naman, sabi ko na lang sa sarili ko at tuluyan na akong pumasok ng banyo. Pagkatapos ko magayos, ayos lumabas na ako ng aking kwarto para mag-almusal. Andoon na silang apat, ako na lang pala ang hinihintay. Sir Terry kain na po tayo, sabi ni Manang Nena. Umupo ako, Nagdasal muna kami at kumain. Siyempre hindi mawawala ang kwentuhan. Mas masaya ngayon sa hapagkainan mas lalo na at may kasama kaming maganda, ay may bago kaming kasama. Pagkatapos kumain pinahanda ko na kay Manong Temyo ang sasakyan. Pumunta ako sandali sa aking kwarto para kunin ang aking gamit. Pagkatapos nun ay lumabas na ako ng aking kwarto at bumaba na ng hagdan nasaan si Kelly? Tanong ko kay Manong Temyo ng paakay na ako ng sasakyan. Sabi niya sir mauna na siya, pinipilit ko nga na makisakay na sa atin kaso huwag na daw. Baka nahihiya pa, pero hindi pa niya kabisado dito. Paglabas namin sa gate ng bahay, wala naman Kelly na naghihintay ng Sedekian. Nakasakay na kaya siya? Tanong ko sa aking sarili. Sir, ang lalim ng iniisip nyo ah, sabi ni Manong Temyo. Ah, hindi naman Manong, sabi ko hanggang sa may napansin ako sa daan. Si Kelly ba iyon Manong? Tanong ko sa bayturo sa babaeng naglalakad. Ay oo nga sir, nakotong batang ta, kailan pa siya makakarating kung maglalakad siya papasok, sabi ni Manong sa itinapat ang sasakyan kay Kelly. Binaba nito ang bintana ng sasakyan. Kelly, sigaw ni Manong halata naman na nagulat si Kelly. Manong temyo, Sir James, kayo po pala, sabi niya sa kamagkasunod na tinignan kaming dalawa. Sakay ka na Kelly, nako masyado malayo dito ang kumapanya kung maglalakad ka, sabi ni Manong. Nako, huwag na po Manong kailangan ko kasing gawing pamilyar ang sarili ko dito para pag may chance na umuwi ako o pumasok ako ng mag-isa alam ko na po gagawin ko. Sumakay ka na, turuan na lang kita pag wala kang pasok, sabi ni Manong. Tumingin si Kelly sa akin, mukhang hinihintay nito ang sasabihin ko. Mukhang nahihiya ito sa akin. Oo pumasok ka na Kelly, sabi ko na lang. She have no choice, ako na ang nagsalita kaya naman pumasok na siya ng sasakyan. Salamat po, sabi niya. Nang medyo malapit na kami sa kumpanya nagpababa na si Kelly, ayaw daw niya kasi may masabi ang ibang tao, at napag-usapan din namin na huwag na namin sabihin sa iba na doon siya nakatira sa amin. Ayaw ko man na maglakad siya pinayagan ko na lang, naiintindihan ko naman dahil ang chismis minsan nakakasira ng tao. Ayaw ko naman na pagchismisan si Kelly nang dahil lang sa akin. Naging maayos ang dalawang linggo ni Kelly sa bahay, hindi lang maayos kundi sobrang saya sa bahay. Ang saya ko at di ako nagsisisi na pinatire ko si Kelly sa bahay, dahil sa two weeks na iyon, mas nakilala ko siya at aaminin ko nagugustuhan ko na siya. Nagugustuhan. Tingin ko mahal ko na siya. Naging makulay ang mundo ko nung dumating siya. Kahit sa two weeks lang na iyon alam kung totoong tao siya. Tumutulong siya sa bahay kahit hindi siya sabihan at kahit pinagbabawalan na siya nilamanang. Makikita din sa kaniya ang pagiging simpleng tao niya, sa pananamit pa lang. Sa trabaho naman makikita mong matalino siya, halos lahat ng pagawa ko ay nagagawa niya on time. Hindi ko alam kung masyado lang akong exaggerated sa pagde-describe ko sa kaniya dahil may gusto ako sa kaniya pero ganoon talaga nakikita ko eh. Sa two weeks din iyon, kasabay namin siyang pumapasok pero bumababa ito bago pa makarating sa kumpanya at naglalakad siya papasok ng kumpanya. Ako naman para hindi nila sabihin na mas nauna pa ako pumasok kesa kay Kelly, hindi muna kami dederecho sa kumpanya ni Manong Temyo pag uwian naman, mauuna siyang lumabas at hihintayin na lang niya kami kung saan namin siya binababa sa umaga. Sir, bumalik ako sa kasalukuyan ng tawagin ako ni Kelly. Yes, sabi ko, nakatayo ito sa aking harapan. Bukas po pupunta kayo ng Boracay may kakausapin po kayong investor doon dahil iyon po ang request niya. Ay oo pala, buti na lang at pinaalala niya. Oo, magpabok ka ng flight natin para bukas, sabi ko. Po, nagtaka naman ako bakit siya nagulat. Bakit, sabi ko, natin sir. Oo, o. sasama ka, assistant kita di ba? Diba? Tanong ko, oo, o. assistant nyo lang po pala ako, sabi niya na aking pinagtaka. I mean opo, ano pong oras sir? Tanong ko, magpabok ka ng bukas alas 3 papuntang Boracay then kinabukasan nun alas 5 ng hapon pabalik ng Maynila, siguro naman matatapos iyon ng umaga, sabi ko sa kaniya, isinusulat naman niya ang lahat ng sinasabi ko. Maghahanap na din po ba ako ng matutuluyab sir? Hindi, ako na bahala doon, sabi ko. Okay po sir, sabi niya sa katumalikod na. Ham! Wait and one thing, sabi ko. Ano po iyon sir? Pakiayos at pakirevise naman kung may ire-revise sa presentation na gagamitin natin doon, ito ang flash drive, sabi ko sabay lahat ng flash drive na hawak ko. Agad naman niya itong kinuha at muntikan na akong matamba sa kinauupuan ko nang magdikit ang aming mga kamay. Sige po sir, sabi niya sa kangumiti. Nako naman huwag naman iyang ngiti na iyon. May sasabihin ka pa sir. Tanong niya, wala na. Sabi ko at kunwari busy na ako sa ginagawa ko. Narinig ko na lang ang mga yabag niya palabas at pagsara ng pintuan ng aking opisina. Ganito kami pag nasa opisina. Napaka-casual namin sa isa't isa pero pag sa bahay para kaming magkapatid na laging nagtatawanan. Naalala ko lang, sa 2 weeks na pamamalagi niya sa amin, hindi ko pa nakikita ang kanyang kasintahan, pero ang sabi ni Manang Nena, si Kelly ang pumupunta sa bahay ng kanyang kasintahan, napakaswerte naman ng lalaki. Sana nga ay ako na lang. Kinabukasan, hindi na kami pumasok sa opisina. Pinakita at siya mismo ang nagpresenta sa aking ng kanyang ginawa ng revision ng aming presentation. Nakakamangha talaga siya, pero aaminin ko hindi naman talaga sa presentation niya ako nakafocus kundi sa mukha niyang parabang anghel. Sir, okay na po ba? Ha? Ah, oo, oo. Sige magpahinga ka na at mag -ready. Alas dos aalis na tayo, sabi ko. Sige po sir. Alas dos ng hapon, pumunta na kami sa airport at napapansin ko kay Kelly na medyo hindi siya mapakali. Mas lalo siyang hindi mapakali ng makasakay na kami sa eroplano. May problema ba? Tanong ko. M. Kasi po, ngayon ka lang ba makakasakay ng eroplano? Tanong ko. Opo. Hihihi, sabi niya sa kangumiti. Nako, huwag kang mag-alalaan dito naman ako, sabi ko. Alam ko po sir, sabi niya, na medyo nagpakilig sa akin, alam niya. Alam niyang andito lang ako para sa kaniya. Dapat ba bumili tayo ng gamot? Baka mahilo ka. Binigyan na po ako ni Manang Ne, ay nakalimutan ko iyong gamot hahaha. -ha -ha. Sabi niya na medyo napalakas pa ang tawa kaya naman natawa na din ako. Nako, okay lang sir, matutulog na lang ako, sabi niya. Nagkatinginan kami ng in ounce na nila na magta-take off na ang eroplano. Nang pataas na ang eroplano, bigla na niya hinawakan ang kamay ko. Inalis ko ang kamay niya pero agad ko naman ito hinawakan para naman ako ang hahawak sa kaniya. Tumingin ako sa kaniya at ngumiti. Ngumiti din naman siya sa akin. Nang nasa himpapawid na kami inalis na ni Kelly ang kamay niya sa pagkahawak ko, at nagkailangan kami. Napatingin na lang siya sa labas ng eroplano mula sa bintana ng eroplano. Para naman siyang bata nang makita ang nasa labas. Ang ganda pala sir ano? Sabi niya. Oo, kasing ganda mo, sabi ko na ang huling tatlong salita ko ay binulong ko lang. Naging okay naman ang biyahe namin, nakatulog pa nga si Kelly sa aking balikat ko. Para pa siyang bata na tumitingin sa paligid na amin dinadaanan habang kami ay papunta sa aming tutuluyan. Pagkarating namin sa aming tutuluyan, Nagulat na lang ako nang mapahawak sa aking balikat si Kelly. Sir, sabi niya, napatingin ako sa kaniya at nakita ko ang namumotla niyang mukha. Okay ka lang, sabi ko. Hay, hindi niya na natapos sasabihin niya bigla na lang siyang nawalan ng malay, buti na lang at nasa loko siya. Agad naman kami tinulungan ng mga crew doon, pero syempre ako ang nagbuhat kay Kelly, Tinulungan lang kami mag-check in para naman makapunta kami agad sa aming tutuluyan. Binantayan ko si Kelly hanggang sa magising siya. Are you okay? Sabi ko na nababakas ang pag-aalala. Umiti ito sa akin. Sorry sir, sabi niya na pilit umuupo sa kama. Tinulungan ko naman siya sa pag-upo. Bakit ka nagso-sorry? Sabi ko, akasi hey, po ako? Talaga mang nahilo lang po siguro ako, sir, sabi niya wala iyon, naiintindihan ko naman, sabi ko. Tumayo ako mula sa aking kinauupuan. Halika na at kumain na tayo, sabi ko sa kaniya. Kaya mo ba tumayo o dito ka na lang kumain sa kama, sabi ko. Kaya ko po sir, sabi niya. Tatayo na sana siya nang mapansin kung hindi pa talaga niya kaya. No, don't force yourself, sabi ko kinuha ko ang mga pagkain at nilapit na lang sa kaniya. Kumakain kami habang nagkwenkwentuhan, nagtatawanan pa kami. Hindi kami naiilang sa isa't isa, para ba kaming iisang pamilya. Matapos kaming kumain, pinalipas ko muna ang tatlongpong minuto bago sabi binsak aniya na matulog na siya. Matulog ka na alam ko naman na pagod ka, sabi ko. Nakita ko naman ang mukha niya na nag-aalangan. May problema ba? Ah, kasi po, paano po kayo? I mean, huwag mo ako aalahanan, sige matulog ka na. Sir, kasi hindi po ako sanay na. Naandito ako, parang hindi tayo nakatira sa iisang bahay, pagbibiro ko. Opo, pero sa isang kwarto po. Ay, huwag kang mag-alala hindi ako dito matutulog, hintayin ko lang na makatulog kalalabas na din ako, sabi ko. Nakita kong guminhawa ang itsura niya. Unless... Gusto mong tabi tayo, sabi ko kaso medyo binulong ko iyon. Po, sabi niya, wala, sige natulog ka na, I'll make sure na okay ka bago ako pumunta sa aking kwarto. Sir, okay lang ako, alam ko pagod ka din kaya kailangan mo din po ang pahinga mas lalo na at maaga po tayo para bukas, sabi niya. Okay, sige, I lock ko ang pinto pagkalabas ko, ay message mo na lang ako pag may kailangan ka okay. Yes sir, sabi niya. Tinulungan ko muna siya makahiga bago ako tuluyang umalis. Good night sir, pahabol niya. Good night Kelly, nakangiting sabi ko ang tuluyan ng isara ang pintuan ng kwarto niya. Nang nasa loob na ako ng aking kwarto, nahiga na ako agad, hindi ko na din namalayan na nakatulog na pala ako. Lagi pong tandaan, ang konsepto ng kwentong ito at ang mga pangalan ng tauhan ay kathang isip lamang ng ating manunulat. Kung ang kwento ay tugma sa inyong karanasan, ito ay hindi sinasadya. Sana mag-enjoy kayo mga kabugto. God bless. Bug 2 TV Please subscribe. and hit the notification button.